silver medal nasungkit po ng Region 1 sa Rhythmic Gymnastics Elementary level sa Palarong, Pambansa. Para sa detalye ng balitang sports na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Labis ang tuwa at saya ng batang gymnast na si Jewel Mitch Cardaño ng Region 1 matapos makamit ang silver medal sa Overall Rhythmic Gymnastics Elementary level. Ayon sa kanya, isang karangalan na mairepresenta ang rehiyon sa naturang larangan. Ibinuhos umano ni Cardoño ang lahat ng kanyang mga pinaghirapan sa pag-eensayo upang makamit ang pwesto at patuloy pa umano nitong pagbubutihin ang pagsasanay para sa muling pagsabak sa susunod na taon. Naging motibasyon nito ang kanyang coach at pamilya na buo ang suporta sa larangan na kanyang pinasok. Para sa Palarong Pambansa 2025 mula rito sa Lawag City, Ilocos Norte, ako si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.